battery siya. Old na siya. Ito guys, oh. Cute. Aba, may balak si Christina collection ng camera. I love cameras. So, nakita ko siya to guys. I'm not sure it's gonna like, I'm not sure it's still working. But it's old camera. Canon EOS Elan. I have no idea. It's old. Tingnan mo guys yung niya. Lalagyan siguro to ng screen. Ayan yung niya. Yung niya. Tingnan natin kung... Tapos, yung sa likod niya, ayan yung button. Oh, interesting ako dito. May lagayan siya ng microphone ba? Hello everyone! Welcome back to my channel. So, ngayon, ang ganda ng panahon. Tinake advantage ko yung panahon, guys. So, me and my friend went to outside and we went to two different store. We went to thrift store. So, mag-haul tayo ngayon ng guys na quick haul lang, konting haul lang. May nabili akong ilang couple things na i-share sa inyo guys. Hindi na ako nakapag-vlog doon sa store kasi busy, mahirap magpumili ba ng ng items na gusto mo. So, mahirap dig. Alam mo na sa ukay-ukay, mahirap. Kailangan mo ng mahabang pasensyang mamili ba. So, sa last store na pinuntahan namin, may nakita akong interesting. You know, if you don't know me guys, I love cameras guys. So, nakita ko tong cameras na to. It is $9.99. It's old camera and then it's battery siya. AAA daw yung battery niya. Ito guys, oh, ang cute. Aba, mangungulekta ako ng camera. Mangungulekta ako ng old camera, guys. Ito siya. Interesting ako. Ewan ko kung gumagana siya. Hindi ko pa siya nalagyan ng battery. Kasi sabi ng di battery daw siya. Old na siyang guys, camera. Sabi ng lalaki, pwede ko daw siyang i-return within 14 days. Kung hindi daw siya, gumagana. So, pwede natin siyang i-return within 14 days. So, ayan yung siya. Di battery siya, guys. So, AA na battery. Ang laki no, ang ganda. Mangungulekta ako ng camera. Tapos, ayan. Yan siya guys. Oh, ang cute. Sana gumana siya. Tapos, interesting ako. Meron siya ditong lagayan ng yung microphone or timer. Ayan o, slot yan ng microphone or timer na pwede mong tapos, sa likod, may awan ko kung anong ibig sabihin nito. And then, paano ba ito buksan? Buksan natin, guys. Ayan. Ayan, guys, yung luma na talaga siya, no? Hindi ko alam kung how old this camera is. Pero sabi ng lalaki, ayan siya, guys, oh. Ang cute! I like it! Kaya nga, binili ko siya, kasi interesado ako sa kamerang to eh. Ano lang naman siya, tawag dito, $9.99. Okay lang naman. Hindi naman try ko kung gumana siya, I'm gonna keep it. Even it's not working, I don't know, I'm gonna keep it. I'm not gonna return it. Though it's not worth it for $9.99. No, I'm not gonna return it anyway. I'm just gonna keep it because I love cameras. Yeah, mangungulekta tayo ng cameras guys. So I love it. Look at that guys. Ang cute, diba? Ang cute, no? Ayan yung itsura niya, guys, oh. Tapos, yan. Lalagyan siguro ng lens to kasi wala siyang lens, guys, oh. Yan yung itsura niya, oh. Figure out ko later, guys. Kung gumagana siya, i-update ko sa inyo. Isisingit ko yung clips na kung gumagana siya, lalagyan natin ng battery mamaya. Tapos, next one, I love going to the store. Tapos, yung first store na pinuntahan namin, guys, kakaiba tong shirt, dress na to. Ang ganda. Parang ang lakas makadaw niya ng dress na to. Ito, guys, yung color niya, oh. Yung style niya may pagka-loose. Yan. Gusto niyo i-try on ko? Yan yun siya. Mahaba siya. Maganda siya. Try on natin. Hold on, guys. Tapos, next naman, itong skirt. Ang cute. Kasi hirap akong makahanap ng skirt na sakto talaga sa akin. Size small siya, guys. Ito yung skirt, guys. Ang
Ang ganda ng ano, ang ganda ng ano niya, ng ano ba, print niya. So, sinukat ko siya, kasya sa akin. Tapos, yung second store naman, yun nga yung nabili ko, camera. Yung una ko nang pinakita sa inyo. At saka itong basic t-shirt na plain white. Ayan siya, guys. Gusto ko, maganda tong pampasok. Kasi gusto ko yung medyo loose pampasok sa trabaho. Ayan siya. Plain white siya. Next, short. Brown short. Ayan. Extra small yung size niya. Yan sa likod. Ayan. Sukat natin yun mamaya, guys. And then, the last one, itong ganito siya. Ito yung last, guys. So, ang ganda. Yan. Ganyan yung ano niya. So, konti lang naman yung nabili ko. Interesado talaga. Excited ako dito sa camera. Ang laki niya, guys. Mabigat siya. So, I'm not gonna return it anyway. I'm not gonna return it. I'm just gonna keep it. Even if it doesn't work or is still working. I'm keeping it. So, mangungulikta tayo ng camera because I love camera. So, I'm keeping it. Hindi ko na siya ibabalik. Okay na yung $10 lang naman. It's not too bad. So I'm gonna try on the clothes that I got today from thrift store, guys. So, okay. Just give me a second and then I'll try it on. So, ito guys yung skirt. Ayan yung skirt, guys. Yan. Ito yung skirt. Ang cute. Yan yung skirt. Yan. And then sa likod, ganyan siya. Ganyan yung sa likod yung skirt, guys. Ganyan. Then this how it look like the skirt. Ganyan siya. Ang cute! I like it. Ang ganda ng ano niya. Packaging niya. Ganyan yung skirt. Tadaan! Skirt. So guys, ito naman yung top. Yan yung top. Ito yung top, guys. Oh. Yan. Ganyan yung itsura ng top. Sa likod, ganyan siya. Ganyan siya. Yung itsura ng top. Ano siya? Maiksi siya. Ganyan. So, yan yung top. Yung puti na plain. Ganyan siya. Ganyan siya, guys. Oh. Taran! Plain lang siyang ganyan lang siya, guys, na plain ganyan. Tapos, ganyan yung ano niya. Maiksi siya. Ganyan. So, yun. So, ito naman, guys, yung short. Ganyan siya, oh. Parang khaki yung itsura ng short. Yung itsura ng short. Ganyan siya. And then, ganyan sa likod. Medyo maluwag nga lang, pero okay lang. Lagyan na lang ng belt ba. Mas gusto ko yung medyo maluwag. So, ayan yung short. Tadan! Short, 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 short. Comfortable siya, guys. Ang ganda. Yan. Yan yung short. So, next. White t-shirt. White t-shirt naman siya, guys. Ooh, I like the lining here. Sorry for the mess, guys. Okay. Oh, there's a damage. I didn't see that. There's a holes. Ito naman ang white t-shirt. Plain lang siya. May holes yung ano, yung ganda pa naman ito. In fairness, ha, mabango yung ano nila, yung damit nila. Parang bagong laba. Aboy, yung pabango ba? Ang bango. So, ito yung plain t-shirt, guys. Oh. Ganun mo lang siya. Oh, Tapos, ganyan. Ganyan yung plain t-shirt, oh. Ganyan yung plain t-shirt. Taradan. Komportable. May butas nga lang. Paano ba to? Tahiin ko na lang kaya. It's only $1 something, so it's not worth it to return it. But, yep. Ito yung white t-shirt. Interesado ako, guys, yung next, yung dress. Ang lakas niya makadonya. Wait lang, guys. Try on natin siya. So, ito, guys, yung dress. Medyo loose siya. Yung style niya loose. Ganyan yung itsura niya. And then, sa likod, ganyan.
And then, lakas makado niya. Basta ang ganda ng style ng dress, guys. Ganyan yung ano. Tingnan mo yung material niya, oh. Oh. Ang ganda, diba? Sorry sa nasa bathroom. Ay, nasa room ako, guys, ha. Hindi pa ako nakapaglinis ng ano. Enjoy na niya. Ignore niyo na lang yung background. Ang ganda, guys. Oh. Ganyan yung itsura niya, oh. Ganda. Ganyan. Loose sa baba. Tapos, partneran mo siya ng heels na ano, ang ganda. So, ayun yung itsura niya, guys. Oh, ang ganda, oh. Basta maganda siya. So, yan lang, guys, yung quick haul natin ng napamili ko sa thrift store today with my friend. So, ang ganda talaga ng tela. Magpapaalam na ako, guys, kasi ang dami ko pang gagawin. Maglilinis ako ng kwarto. Gala lang ako ng gala. So, thank you so much for watching, and I will see you on my next vlog. Bye, everyone!